Magandang araw sa lahat. Sa pagkakataong ito, nais kong ipaliwanag ang paksang karahasan base sa kasarian sa wikang maunawaan ng lahat. Bago ako magsimula, ay bigyan natin ng puwang isang pagkasasanay upang masuri ninyo ang kaalamang meron na kayo tungkol sa paksa. Inaram natin ang bahagi ng isang maikling video ng Child Hope Philippines. Sagutin ninyo ang mga tanong habang pinapanood ninyo. Piliin kung alin sa sumusunod ang mga halimbawa nito. Maaaring pumili ng higit sa isang sagot. A. Si Rose ay sinipulan ng mga lalaki dahil nakasuot siya ng maikling shorts. B. Si Cardo ay nakipagbarilan sa mga masasamang tao. C. Hinold up ang tindahan ni Aling Nena ng mga magnanakaw. O D. Binugbog si Michael ng kanyang ama dahil bakla siya. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para sumagot. Maaari na i-pause ninyo muna ang video. Oks na ba? Ang tamang sagot ay A at D. Ang B at C ay mga halimbawa lamang ng violence. Ang A ay halimbawa ng catcalling at ang B ay halimbawa ng LGBTQ aggression. Pangalanan nga natin kung anong klase ng gender-based violence ang ipinapakita sa susunod na mga sitwasyon. Ang pagpipilian ay A. Rape joke, B. Catcalling, C. Victim blaming, D. Domestic violence, E. Panghihipo, o F. LGBTQ aggression. Unang tanong, ayon kay Presidente Duterte, okay lang daw mang-rape ng 3 babae ang mga militar. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para sagutan ang bawat tanong. Ang tamang sagot ay A. Rape joke. Pangalawa, sinabi ng mga polis na kaya raw nila binabasto si Josephine dahil maiksi ang damit niya. C. Ang tamang sagot, victim blaming. Pangatlo, sinisigawan si Aling Nena ng kanyang asawa dahil mababa ang kita nila sa tindahan. Tamang sagot ay D, domestic violence. Panghuli, habang sumasakay ng LRT, lumapit ang isang lalaki kay Alexa, hinawakan ng kanyang mga binte at tinanong kung may asawa na ba siya. Ang tamang sagot ay E, panghihipo. Oh, sana marami kayong nakuhang tamang sagot. Gayunpaman, ay tutungo na ako sa aking pagtatalakay sa leksyong ito na ang layunin ay ang mga sumusunod. Na pagkatapos ng lecture na ito, ang mga mag-aaral ay dapat na matutong muna talakay ng isyo ng karahasan base sa kasarian ayon sa tinatadhana ng batas. Pangalawa ay paliwanag ang katangian ng karahasan batay sa kasarian o gender-based violence. Sunod, isa-isahin ang iba't ibang anyo ng karahasan na nakabatay sa kasarian. Talakay ng mga krimeng pinagbabawal sa batas. Talakay ng bawsi. Talakay ang mga salik na nagdudulot ng bawsi. At talakay ng mga praktikal na paraan laban sa bawsi. Na ayon sa mga nagkakaisang bansa, ang GBB ay tumutukoy sa anumang karahasan batay sa kasarian ng biktima na nagre-resulta sa malamang na o physical, sexual o psychological na pinsala, pagdurusa sa mga kababaihan na nangyayari sa pampubliko o primado mang buhay man. Ayon naman sa UNHCR o the United Nations High Commissioner on Refugees, ang karahasan batay sa kasarian, gawain o kilos na nagdudulot sa ibang individual batay sa kanilang kasarian. Nag-uugat ito sa hindi pagkakapantay-pantay na relasyon sa lipunan ng babae, lalaki at iba pang kasarian, pang-aabuso sa kapangyarihan at mapaminsalang kaugalian, kultura.
Ang GBV ay isang seryosong paglabag sa karapatang pantao at isang isyu sa kalusugan at kaligtasan ng buhay. Sinasalamin ng gender-based violence ang hindi pagkakapantay-pantay ng kapangyarihan sa pagitan ng kababaihan, kalalakihan, mga babae at bata ay mas karaniwang biktima ng GBV na nagpapakita ng pabor sa mga lalaki ang mga pangyayari at institusyon sa lipunan. Karamihan ay patriarkal na gawain, kultura. Ito ay ayon sa World Bank report na ginawa noong 2016. Sa diagram ay makikita na ang physical at sexual na karahasan ay nagagawa sa pamamagitan ng paggigipit sa pera at kabuhayan, pananakot, pagbabanta, at ng tinatawag na emotional abuse. Ang male privilege naman, katulad ng napanood na ninyo sa Impossible Dream, ay kung gaano ang babae tinatratong alipin o alila at palagi na lang sunod-sunuran sa mga lalaki, lalo na sa mga importante at mahalagang desisyon sa pamilya. Ang mga anak ng mga mag-asawa ay ginagamit ding paraan sa pandadaha sa iba't ibang paraan. Ang karaniwan din na ang mga pananakit ay isinisisi sa iba o blame shifting ang tawag at kadalasan sa biktima isinisisi o itinatanggi din ng abusado ang pananakit. Malinaw na ang lahat ng uri ng karahasan na ito ay kaugnay sa isyo ng kung sino ang may kontrol o kapangyarihan sa pagitan ng nananakit at ng biktima. Ang karaniwan ng mga biktima ay mga babae at bata. Sa Pilipinas at sa mga dumaraming bansa, ay apat na uri ng karahasan ang pinagbabawal sa batas. Ito ay physical, sexual, psychological, emotional, at ekonomiko o karahasang may kinalaman sa pera, ari-arian at kabuhayan. Ang GBV ay karahasan na nauugnay sa pagkakilanlan ng kadalasan ng biktima bilang pagiging babae, lalaki, intersex, transsexual, or transgender at iba pang gender. Ayon sa Women's International League for Peace and Freedom, ang GBV ay ang pinakamalaganap na anyo ng karahasan sa mundo. Ito naman ang mga halimbawang physical na karahasan. Karaniwan ay nag-iiwan ng sakit, kapahamagan, ng mga sugat, bukol, at pasa. Ngunit ang ibang abusado ay sobrang galing na sa pananakit ng paraan nila ng pambubugbog ay naitatago pa nila sa mata ng iba sa mga bahagi ng katawang pribado at natatakpan ng damit. Naalala ko ang isang propesora na laging nakasuot ng coat, pero ang katotohanan na ay nakatago sa kanyang mga damit ang mga brasong puno ng malalaking pasa at minsan may sugat. Naalala ko ang aking kapitbahay na kinakaladkad ng asawa niya sa palengke na nag-iwan ng sugat at bali sa kanya at ang kakilala na binubuhusan ng kumukulong mantika. At maging sa aking pamilya ay nakita ko rin ang iba't ibang uri ng karahasan. Maraming iba't ibang uri. Isang mahabang litanya ng dim minsang mabanggit na mga uri ng pananakit ng mararahas ng pananalita. Ang iniiwan nitong mga sugat at pasa ay hindi nabubura dahil ito ay sa puso at sa mga alaala ng biktima. Mauuri ang gender-based violence ayon sa grupo ng tatlong uri ng biktima. Sa bawsi, mga lalaki sa BAM or violence against men, at ang mga LGBT at iba pang kasarian sa pangatlong grupo. Dito naman ay makikita natin ang iba't ibang uri ng kaso na isinasampa kaugnay ng gender-based violence.
Ayon sa World Bank, pito ang uri ng GBV. Ito yung mga sumusunod. Intimate partner violence, sexual exploitation and abuse and sexual harassment, human trafficking and prostitution, child marriages and child pregnancies, technology-mediated violence against women and children, violence against LGBTQ plus community, and gender-based violence in the context of disaster, conflict, and militarization. Ayon naman sa PNP, pito rin ang uri ng mga kasong isinasampa ng mga biktima. Ito ay mga sumusunod. Physical abuse, physical assault, sexual assault, emotional abuse, verbal abuse, social abuse, damage to property, and financial abuse. Ang pagtugon ng ating pamahalaan sa isyu ng gender-based violence ay nakabase sa mga probisyon ng mga sumusunod na batas. RA 9262 or the Anti-Domestic Violence Law, RA 9208 or the Anti-Trafficking in Persons Act of 2003, RA at ang Expanded Anti-Trafficking Persons Act of 2012, RA 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012, the Safe Spaces Act or RA 11313, RA 8353 or the Anti-Rape Law of 1997 and its expanded form passed in 2000. RA 11648, the expanded rape law, and RA 7610, or the special protection of children against abuse, exploitation, and discrimination, at mga iba't ibang provision na angkop sa revised penal code, at iba pang mga batas. Ang susunod ay mga halimbawa ng iba't ibang uri ng gawain ng karasan. So, ito yung sa physical na karasan. Then, kasunod ay ang psychological emotional abuse na natalakay na dun sa una. So, makikita nyo ang mga larawan. At ang economic abuse na tatalakayin din dun sa paksang violence against women and children. At ang sexual gender-based violence. At dito sa slide na to, makikita nyo yung iba't ibang kaso. Kasama dito yung pagpatay sa isang transgender, yung incest rape, at cybercrime. Cybercrime laban sa mga bata. Sa mga uri ng karahasan ayon sa kasarian ng mga biktima na nabanggit natin na may tatlong uri. Unahin na natin yung violence against men. So, ayon sa isang lathalain ni Richard Felsen ng 2002 na may titulong Violence and Gender Reexamined, ang karahasan laban sa mga lalaki ay isang uri ng marahas ng pananakit na hindi naman eksklusibong ginagawa sa mga lalaki ng mga lalaki at maaring mga babae rin ang gumagawa nito. Ang mga lalaki ay kumakatawan sa parehong bilang ng mga biktima at ganun din yung mga gumagawa ng karahasan. Ang malungkot ay kahit na ito ay isang paglabag sa karapatan ng mga lalaki, ang sexual na karahasan laban sa kanila ay tinuturing na iba kaysa sa ginagawa laban sa mga kababaihan.
Sa karamihan ng mga bansa, tigit sa lahat, ang sexual na karahasan laban sa kanila ay tinuturing na iba kaysa sa ginagawa sa mga kababaihan. At tigit sa lahat, ang klase ng paglabag na ito ay hindi kinikilala sa mga international laws. Susunod naman ay ang karahasan sa iba pang gender na maaaring maiugnay sa homosexuality dahil sa mga kaugalian, paniniwala sa reliyon at ang tinatawag nilang male masculinity. Ang mga LGBT++ ay target dahil sa kanilang sexual na orientasyon. Sa isang ulat noong December 2020, natuklasan ng International Lesbian, Gay, Bisexual, Trans, and Intersex Association o ILGA na ang homosexuality ay ginawang kriminal sa 67 na bansa sa mahigit na 190 na kasapi ng United Nations. Ginawa itong krimen na kahit na ito ay suspicion pa lang. Pinaparusahan ng LGBT kahit walang batas na basehan. Pinapayagan pa rin ng ibang bansa ang parusang kamatayan sa isang suspechadong homosexual o yung mga nakikipag-sex sa mga homosexual. So, tinataya noong 2020 ay may gitna 71 million LGBT ang nakatira sa mga bansa kung saan ang homosexuality ay pinagbabawal. Dumako naman tayo doon sa isyong violence against women and children. O sa Pilipinas, tinatawag natin itong domestic violence base sa RA 9262. Ito ay napakaganda at napaka makapangyarihang batas na nagbabawal sa domestic violence. Binigyan ng kahulugan ng batas na ito ang vows sa Section 3, Paragraph A, sinasabi na ang vows ay tumutukoy mga gawain o serya ng mga aksyon na ginagawa ng sinumang tao laban sa isang babae na kanyang asawa, dating asawa o laban sa isang babae na siyang nagkaroon o nagkaroon ng isang sexual na relasyon o kung kanino siya ay may anak o laban sa kanyang mga anak, lihito mo man o hindi, sa loob o sa labas ng tirahan ng pamilya na nagre-resulta o sa malamang magre-resulta sa pisikal, psikolohikal na pinsala o pagdurusa o pang-ekonomiyang pang-abuso kabilang ng mga banta ng naturang mga gawa, karahasan, pag-atake, pamimilit, panliligalig o di makatwirang pagkakait ng kalayaan. Idinagdag sa RA 9262 ang mga sumusunod bilang krimen na paglabag sa batas. Sa anti-domestic violence law ay ipinagbabawal ang mga sumusunod. Una, pananakot o yung tinatawag na intimidation gamit ang iba't ibang anyo at kaparaanang kasama ang mga nakatala sa mga sumusunod na slides. Basahin nyo na lang. Yung pangalawa, yung pang-aabusong emosyonal kasama ng pang-aalipusta, pagmumura, at panlilinlang, at iba pa. So, kasama dito yung pinipilit ng abusado na mahiwalay ang biktima sa kanyang mga kaibigan. Ito yung isolation, kasama ng mga kamag-anak na hindi makarapit sa kanya. Kinokontrol maging lahat ng kanyang lahat ng kilos, mga taong maaari niyang makasalamuha, maging kung ano ang pwede niyang basahin o panoorin, at mga lugar na maaari niyang puntahan. Kadalasan, pagseselos ang ginagawang kadahilanan. So, yun yung isolation. Nabanggit na ang tungkol sa slide na ito sa naunang pagtatalakay, na dito, kinakaila ng abusado ang mga pananakit na kanyang ginagawa. At yung blame shifting naman
ay kadalasang isinisisi ang pananakit sa biktima sa ibang bagay o tao. Ganon din, pati mga bata ay ginagawang kadahilanan at kaparaanan sa pang-aabuso sa biktima. Inilalayo o pinagbabantaang ilayo sa biktima ang kanyang mga anak. Pinagbabantaang hindi susuportahan o maaring aktwal na pananakit sa bata ay ginagawang paraan para dahasin ang biktima. Nakikita nyo na ang kultura ay nagiging dahilan ng karahasan. Sa economic abuse, kitang-kita na may epekto ang gender-based violence sa kabuuang kabuhayan ng bansa dahil sa paglabag sa karapatan ng biktimang maghanap buhay pagmalupitan. Ang mga gawain ng pananakot, maging ang pagtatangkang magpatiwakal ng abusado ay ginagawa upang makontrol ang biktima. Pero dapat niyong malaman na ito ay pinagbabawal ng batas bilang isang uri ng karahasan under RA 9262. Gusto kong maunawaan niyo to na isa lang sa tatlo ang mga babaeng humingi ng tulong kapag sila ay nagiging victim ng violence. Mahirap talaga siyang i-address, no? Yung gender-based violence and violence against women. May mga batas pero hindi humingi ng tulong yung mga babae. Bakit kaya? So, kailangan saliksikin yan. Pero doon sa mga humingi ng tulong, 65% go to their families, 18% go to their friends, and 10% go to their neighbors. At sinasabi sa 2017 National Demographic and Health Survey na doon sa mga babaeng edad 15 to 49 na nakaranas ng physical at sexual violence, 13.3 physical, 1.7 sexual, and 3.5 physical and sexual violence only ang naranasan. And then 1 in 4 ever married women aged 15 to 49 has experienced any form of sexual, physical, emotional violence by their current or most recent husband or partner. Women are more likely to have experienced emotional violence, 20% of them, no? Physical violence, 11%, and only 4% for sexual violence. Most reported cases of violence against women and children, 38 cases a day, 2018. Okay? So, physical injuries, acts of lasciviousness. Ano yung acts of lasciviousness? Muntik nang naging rape, no? Pero patungo doon. So, naging acts of lasciviousness siya. Rape, attempted rape. And then, pwede rin mahulog sa acts of lasciviousness yung pagpapakita ng ari, no? Okay? And then, DSWD client served 237 physically abused. Then you have the child abuse who are sexually abused, neglected, and abandoned. Yung kaso ng gender-based violence. Karamihan, bata. Yung halimbawa, yung sa issue ng mga prostitutes, yung women prostitute, women who are prostituted are usually underage. Sino naman ang magiging kliyente ng mas matanda na? So, usually mga bata yung prostitutes. Spousal violence by husband, 59% are often drunk. So, when you are married, pwede kang uminom, pero huwag kang magpakalasing. Kasi, dyan na mangyayari yung mga violence. So, injuries to women due to spousal violence, 37% have experienced and sustained injuries. Okay? Paano pipigilan?
for using intimidation, making the woman afraid by using Luke's actions and gestures, smashing things, destroying her property, abusing pets, displaying weapons. You counter it by talking and acting so that she feels safe and comfortable expressing herself and doing things. Okay. Emotional abuse, putting her down, making her feel bad about herself, calling her names, making her think she is crazy, playing mind games, humiliating her, making her feel guilty. Respect. No? Okay, bakit kasi ang hirap bang gawin ito? What does violence do to the perpetrator? Does it make him or her better person, a stronger person? What does power and strength give to you when others are being hurt? No, being emotionally affirming and understanding, valuing opinion, using isolation is another form of violence against women. You have to trust and support. Yung sign, no, ng ang isang relasyon ay nandun sa konteksto ng violence. Kung masyadong higpit, no, at masyadong suspicious ang isang partner, okay, ibig sabihin wala kang trust and support. Okay, you have to respect each other, you have to support each other, and syempre if you respect your partner, hindi ka gagawa ng makakasakit sa kanya. At ganun din sa part ng babae, no? Minimizing and denying and blaming, that's another form of bow. And they counter it by honesty and accountability. Use children also. Minsan, pareho yan, babae o lalaki, di ba? Ginagamit nila yung anak nila para mag-commit ng violence sa isa't isa, no? Bakit hindi na lang responsible parenting ang gawin? Sasabihin ng babae, bigyan mo ko na mas maraming ganyan, material things. At ako naman ang nag-aalaga sa anak mo. O yun namang lalaki, o gawin mo ang gusto ko, basta, kasi kung hindi ako magbibigay ng support. So parang naipit yung mga anak sa gitna. No? So using male privilege, nakita na natin yan sa Impossible Dream. So, acting like a master of the castle, being the one to define the men's and women's role in the house. You counter that by shared responsibility. Hati, no? Hati, kasi pwede namang i-compute yung gaano kabigat yung ginagawa nyo. At saka yung responsibility nyo. Respeto kayo sa isa't isa na. May hatian talaga kayo. Using economic abuse, economic partnership. Yun yung problema kapag walang trabaho si nanay. Nanay is prone to economic abuse, no? Kasi helpless ka eh. Kung wala kang pera, nakaasa ka sa spouse mo, wala kang power. Okay? So, minsan, ina-abuse siya ng spouse, no? Na lahat ng gusto niya masusunod kasi anyway wala namang leverage yung babae, no? So yun yung isa, no? Kaya yung mga babae na victim ng violence, usually nagsasakripisyo na lang yan, na hindi na sila nagsusumbong kasi mahalaga sa kanila yung unity ng kanilang pamilya at saka yung welfare ng kanilang anak. So imagine mo kapag sinabihan ka na pag hindi mo ginawa ang gusto ko, bahala ka nang maghanap ng ipapakain mo dyan sa mga anak mo. That's the economic abuse. So, dapat may partnership kayo. Okay? And, okay, I want you all to teach your friends this one. Lahat tayo gagawa ng paraan kasi hindi pwedeng wala tayong gagawin sa status ng ating pamilya, no? Kung kailangan magtulungan ng babae at lalaki sa paghahanap buhay, magtulungan kayo, no? Hindi yung, this is a practical arrangement.
No, but you know, there may be other issues that will arise from that, no? Dapat may partnership kayo and empower each other economically. Yung lalaki na nagtatrabaho ay ma-empower siya kung mag-share ka ng talent mo, halimbawa sa yung iba't ibang productive endeavor. Kasi nagkasundo kayo na ikaw mananatili sa bahay, pero gumawa ka rin ng tulong kung kailangan, kung kulang na. So, hanggang dyan na lamang. At dyan nagtatapos ang aking pagtatalakay tungkol sa karahasan batay sa kasarian at mga praktikal na paraan kung paano mapipigilan o mababawasan ang mga ito sa ating lipunan. Sana ay may natutunan kayo at may apply ninyo ito sa inyong buhay. Ngayon, maganda kayo sa susunod na quiz ninyo. Ang link ay ibibigay sa inyo ng inyong profesor.